Magandang buhay mga ka-Oragon! Welcome to my channel, Bicolana Española. Today magluluto tayo ng adobo sa asin, guys. Adobo sa asin, ayan. Sa Bicol is adobo sa asin. Ito ang aking mga sangkap sa ating lulutuin adobo sa asin, guys. Bawang, salt, maraming salt yan, guys, kasi nga adobo sa asin. Ayan, water. Then, ang pork belly natin, guys. 2 kilos yan, guys. Ang gagawin natin. Kasi baka mabitin yung mga anak ko. Ayan. Samahan nyo ako, guys, sa aking pagluluto ng adobo sa asin. Masarap to, guys. Para din lechon, pero maliliit lang. Ayan. Hiniwa ko siya ng malalaki kasi liliit pa din siya. Liliit pa siya kasi, guys. Kaya hiniwa ko siya ng malalaki. Almost 2 kilos yan, guys. Ayan. Ito ang aking mga sound. Let's go, guys! Samahan nyo ako sa aking pagluluto ng adobo sa asin. Alam ko, marami sa atin ang paborito ang baboy. Kaya, let's go! Ayan. Thank you. Samahan nyo ako. Guys, yung ating karne, ilalagay ko na yung bawang. Yung iba, guys, hindi ko na inalisan ng, ng balat. Ayan. Yung iba, inalisan ko. Ayan. Ilagay natin. Mas maraming bawang, mas masarap. Then, lagyan na natin siya ng asin. Lagyan natin siya ng asin. Then, tubig. Malambot to, guys, karne kasi sa grocery ko siya binili. Hindi kami pumunta as in talaga doon sa palengke, sa merkado. Dito, sa grocery ko to binili. Ayan. Then, papakuluan natin siya, guys. Madali lang, simple lang ang paggawa ng ating adobo sa asin, guys. Pero masarap siya. As in, masarap talaga siya. Ayan, mas madali lutuin kaysa doon sa lalagyan natin ng adobo talagang may toyo saka suka. Ito mas madali, pakuluan lang, may bawang. Ayan, magmamantika siya, guys. Kaya no need ng lagyan natin ng mantika kasi yung karne is may taba. Kailangan natin ano ba yun? Hindi na kailangan natin pakuluin lang, din pamantikain yung ating karne. Pag mamantika siya, magsasarili siyang mantika, kaya no need na to add oil. Yan, guys. Nilalaga muna natin ng tubig para mas malambot yung karne. Yan, malalaki ang hiwa ko, guys. Yan. Ang bango ng amoy niya, guys. Yan, guys. Wala na yung tubig niya. Ayan, nagbabrown na siya, guys. Ayan, nagmantika siya as in. Hindi ako maglalagay ng mantika sa kanya, guys, kasi nagmamantika na siya. Ayan. Super bango, as in talaga, masarap siya. Sa amoy pa lang, sarap na. Ayan. Ayan, nagmamantika na siya, guys. Paano na yung tubig niya. Tatakpan natin siya. Kasi minsan, magtalsik man yung mantika. Kasi para siyang, prito dahil nagmamantika siya, guys. As in, marami siyang bawang. Ayan, Hindi, tubig lang, guys, yung nilagay ko. Look at that. Ayan, super dami yung mantika. Kasi pag magawa tayo ng adobo sa asin, guys, mas maganda yung may taba talaga. Kasi ganun, ay naku, as in, maraming makakain nyo, guys. Ayan, marami siyang bawang. Nilagay ko, tatlo siguro yun ng buo. Ayan. Marami makakain. Magkakamay ako nito, guys. Ayan. Antayin natin siya, guys. Tatakpan ko siya.
Kasi magtatalsik siya mamaya, magtatalsik siya, tatakpan ko siya. Kaya dapat pag magluluto ng ganito, huwag mong papalipitin. Kung may anak kayo, huwag mong papalipitin kasi delikado is nagtatalsik siya guys. Ayan, naglalay na siya guys. Ayan, basta halo-haloin natin. Tapos gagawa kayo guys pag pag gusto nyo gumawa ng ganito, hihiwain nyo ng malalaki yung karne kasi lumiliit siya eh. Mamaya, pag na-brown na siya is liliit pa siya guys. Lumiliit yung karne. Kaya kailangan natin hiwa ng malaki. Ayan guys, nag-brown na siya. Ayan. Halu-haluin nyo lang guys. Mag-ingat lang kasi minsan nagtatalsik yung mantika. Nagmantika siya kasi grabe mantika. Nag-brown na siya guys. Malalim na yung maluhin. Sus Maria. Ay nakakatakot. Ay, Diyos ko po. Nakakatakot guys. Ayan, nagmantika siya guys. Pero ang bango ng ang bango. Sarap ng amoy. Parang ayan. Kaya antayan lang natin na mag-brown talaga siya as in mag-brown talaga yung lahat ng ano natin. Hinaan lang nyo lang guys yung apoy ninyo kasi magtalsikan man guys yung karne. Ayan, brown na siya. Malapit na. Hina lang yung apoy ko. Hindi ko masyado nakakalan. Kasi nagtatalsik siya guys. Kaya ingat natin kayo. Ang bango ng bawang. Ang dami ng kita. Ang hirap mag-vlog. Cameraman ka na, cook ka pa. OMG talaga tong YT. Ay, ang hirap pala guys. Wala kang cameraman, wala kang editor. Sana all mayroon Ayan. Isang hirap. Nagluluto ka na tapos ikaw pa ang cameraman guys. Kaya, ayan. Sana mag-trending ng ating video. Ayan guys. Nagpuputok-putok siya guys. Ayan. Kita nyo guys, brown na siya. Ayan, pagkawin natin. Ingat lang kayo guys kasi nagpuputok-putok siya. Dahil siyempre may mantika. Para kasi siyang tigpiprito din. Mantika siya guys kasi masyadong mataba. Sarap nito, Diyos ko. Maraming makakain ito. Minsan kuha kayo ng pantakip para hindi kayo matalsikan ng mantika. Kasi mahirap din ito. Madali lang siyang lutuin pero nakakatakot lang kasi minsan may mantika, magtalsik siya. Wala ako guys na nilagay na mantika ha. Nagmantika talaga siya kasi mas yung taba ba. Ayan, masarap siyang panggisa. Pangprito din. O pang sinangag. Yung mantika niya, huwag mong itatapon. Pwede siyang pang sinangag. Ayan. Nagsinangag kayo ng kanin. Malasa. Iyan ang adobo sa asul guys. Wow.
bawang, asin, tubig, at saka yung pork belly lang. Yung may taba-taba ang piliin niyo guys pag gagawa kayo ng ganito. Ayan guys, luto na ang ating adobo sa mantika guys. Adobo pala sa asin. Ito na guys yung finished product ng ating adobo sa asin guys. Look at that. Ayan, nag-brown siya. Marami siyang mantika kasi may taba siya guys. Ayan, that's it guys. Ayan, thank you sa pagsama sa atin. Ito guys yung ating adobo sa mantika. Ayan, sarap nito. Sarap. Madami makakain nito. Thank you guys for watching. Ayan. Guys, ito yung finished product ng ating adobo sa asin. Ayan. Ayan, masarap to. Masarap to guys. Ayan. Ang bango. Ang bango. Thank you guys. Salamat. Ayan, sana nagustuhan nyo ang ating adobo sa asin. Super taba.